What's up mga kaiwas? This is John Love. Welcome to my vlog. Today mag-unbox tayo at magre-review ng Nike Court Vision Low. So ito yung isa sa pinakamura na original Nike shoes, guys. Kamukha siya ng Air Force One. Better tune in, guys. But before we talk about the shoes, please hit the like and subscribe button down below. Mga kaiwas, ito na yung Nike Court Vision Low na nabili ko sa Robinsons Department Store dito sa Nueva Ecija. So nagpunta ako ng SM saka Robinson. Ang pinaka-common nito is yung black and white sa mga department store. Ito lang yung nakita ko na medyo kakaiba siya. So makita nyo yung lining, green and blue. So, let's talk about now yung pagkakamukha niya sa Air Force One saka yung pinagkaiba niya sa Air Force One. So, ang Air Force One, guys, yung bottom niya is mas makapal, mas mataas. Sa Air Force One, guys, meron ditong silver na nakalagay. So, kung titingin kayo ng Air Force One na kamukhang-kamukha ng style nito, papansin nyo lang na mas makapal yung bottom. Tapos may nakalagay dito na air and then merong silver dito. But they almost look the same. Almost. So, ito guys, tingnan puti. I like that orange part right there. Tingnan ito. So guys, let's talk about yung presyo niya. So, itong Court Vision Low, mas pipiliin ko siya kaysa sa Air Force One kung gusto nyo makamura. Kasi kalahati yung presyo niya. Literal na kalahati. Ang Air Force One nasa 5,000 to 6,000. Ito nasa 2,895 pesos ko lang siya nabili. So kung naghanap kayo ng original Nike shoes na less than 3,000, this is the shoes, guys. Gusto ko advice, guys, na kung bibili kayo ng Nike Court Vision Low, please isukat nyo siya kasi ito 9.5 pero medyo malaki siya. So nag-review muna ako bago bumili nito. Ganun nga yung sabi nila na kung 9.5 ka, kumuha ka ng 9 or 8.5. Pero better to try it kung gusto nyo talaga na fit sa inyo. So ito actually yung last pair sa Robinson. Display actually tong isa dito. So yung isa galing sa stock room. So ito na lang yung the only 9.5s na nabili ko dun sa Robinsons, guys. So this is what I love about the shoe is the lining. Tingnan mo yung lining, guys. So green, blue, tapos may nakalagay dito na Nike Worldwide. So tingnan natin yung loob niya. So made in India siya, guys. So gusto ko lang rin sabihin na 3 reason to buy the Court Vision Low. Reason number 3, yung style niya. So yun ang una natin mapapansin na kamukha siya ng Air Force One. So yun yung reason number 3. Reason number 2 is pwede nyo to iporma kahit saan. I mean kahit saan, guys. Like pwede nyo ito gamitin sa work, pwede nyo siya isuot sa school, pwede siya sa pants, sa shorts. So, that's the reason number 2.
reason number 1 is the price. So, para sa akin yung pinaka-importante, yung Air Force 1 is 5 to 6,000 pesos. Itong Court Vision Low, I got it less than 3,000. So, mas marami kayong matitipid, mas maganda. So, yun ang aking reason number 1 is the price. Ito guys, yung isa sa pinakamura na original Nike sneakers. Mga kaiwas, I wanna take this time para introduce yung app na napanood ko lang rin sa YouTube. So, merong app para malaman nyo kung legit or fake yung isang shoes. So, you need to take pictures guys and then send it to them. The name of the app is Check. So guys, please research about that app, download it, and watch videos about sneakers to find out more about that app. I want to thank you guys for watching. Dito na po tayo maghiwa-hiwalay. Once again, this is John Love. Spread the peace, spread the love. Always trust in God. Enjoy the rest of your day mga kaiwas. Bye-bye for now.